my B, oh! Tignan natin, may narinig daw si Maria rito, oh. Parang may narinig akong mga nagsasalita. Habang pumapasok kami sa gubat, tumidilim. Ang ganda dito. Parang ang... Tignan ko muna yung ano, baka walang daan. Okay, Hintay sige. kayo dito, no? Yeah, okay. Saan yung moto? Lagyan yung camera na eh. Tignan natin kung talagang... Tignan natin, may narinig daw si Maria rito, oh. Ayan yung dalawa. Naghahanap ng pagkain. Oh, yan. May pupuntahan kami. Aber wo sind wir? Ang tagal naming magdesisyon kung saan kami Ich pupunta weiß, eh. drück auf neu starten, dann wirst du dann gleich Nagtingin-tingin lang wieder kami sa Google Maps noon. Nakahanap na si Jen. Yeah. Pupunta na kami. Sige. Andar na. Ayan yung kasama kong dalawa. Mamaya kailangan mag-grocery pa kami. Ay naku, yung grocery. Basta kung mag-vlog kami, mag-grocery kami. Walang ibang ano masabi. Walang yung sasabihin. Eh, yun naman ang buhay natin, di ba? Nag-grocery tapos Nag-grocery. nag-drive. Every week kailangan mag-grocery. Cloudy ngayon. Cloudy. Umulan kasi kagabi eh. Kaya ngayon medyo cloudy. Maximum ano ngayon 22 degrees. Hindi masyadong mainit. Okay lang naman para hindi tayo pinapawisan. Oh my B, oh! Pumunta sa camera ko. Tinignan yung dalawang doon kung may daan doon na pupuntahan namin pero dito na lang daw. Dito na naman kami sa may kagubatan. Matagal na hindi na kami nakapunta dito. May mga 2 weeks siguro. Oh yeah. Da auch. Ganz viele Brennnessel dito. Da. Ang daming ano dito. Ito, alam niyo yung Brennnessel. Ewan ko kung ano sa English. Kung hawakan mo yan, ano, mahapdi. Wow. Was willst du? Ano? Aber das sind so... Brennnessel, ja. Ein- Ja, ich habe schon gesehen. Buti si Jeb hindi nag-hatching ngayon. Kasi umulan kasi ng isang araw. Kaya siguro yung mga pollen nag-ano na. Bumaba. Apa niya rita mang mangnud ko kas lang abi? Kas ano rita? Bisa. Ano ng biyan? Uda diya kayo sa bali mati iba naman ang tunog yung tunog ng leaves na na ano dito ah. Dumilim. Hier ist einer. Liam, hier ist voll dunkel geworden. Hast du das gemerkt? Ja. Ja, weil hier so viele Blätter sind. Der Wald ist sehr dicht. Also das heißt so viele Bäume und viele Blätter. Eingepflanzt, Ja. oder? Ja, die halt wachsen von der Natur. Nee. Oh, dumaan yung tubig dito. Galing doon. Tapos, nung umulan. Oh, pataas yung daan. Schaff ma, oder? Nach oben. Kaya natin yan. Wenn ich mit dem Fahrrad will, könnte ich nach oben fahren.
Ja, stimmt. Laufen nicht. Oh. Dito rin. Maputik na lang. Yo. Habang pumapasok kami sa Das gubat, Loch. dumidilim. Buti kinuha ko yung jacket ko. Yung jacket ni Liam. Nilalamig kami. Lumamig dito. Sa bandang dito, ito, nagtanim sila ng mga kahoy. Dito na naman pumunta yung dalawa. May upuan daw doon. Ayan pala yung upuan. Ganda naman ng view dito. Tingnan nyo ito, moss dito sa banda. Pwedeng i-round natin yung Ach, da ist ein Weg. May ano pala dito, May arrow. At may daan dito pala. Yeah, Liam. Nag-break na sila. Itutuloy na natin. Medyo maputik. Tapos puti pa yung shoes ko. Was trocken, aber es ist ja okay, es hat ja geregnet. Jetzt nichts trocken ist. Ist der Stoff für dich? Er ist besser. Ja? Hier, da. Da darf ich bitte sagen, da musst du aufpassen. Let's go. Parang lumalamig. Pero ano, yung anginim, isap naman. Maganda. Maganda yung Nakaka-relax, yung maganda yung pakiramdam. pakiramdam. Parang ganun. Was heißt in angenehm eigentlich? Ich Pati, weiß es nicht. nahihirapan kaming yung Tagalog. Mag-translate. Basta yun, maganda yung pakiramdam. Gleich regnet. Nee, Ja, glaub aber nicht. ich glaube nicht. Weil die haben keinen Regen angesagt. Nur bewölkt. Und gleich kommt die Matschwitze. Wieder? Pababa na tayo. Oo, naamoy ko na. Sabi ni Jeb, amoy daw ng patay na na animal. Wo zum Wo der Jäger Hier. hingelaufen Sumisikip na yung daan. It's Dito either na, dito. left or right. ist. Dito na lang left. Dito pala yung ito yung Dito yan. Pero sila. pero sira. Lass mich vor. Oder sind ganz viele Stacheln. Echt? Ja, da müssen wir aufpassen, gell? Oh ja, ich sehe es. Kann man gar nicht. Sabi ni Liam, maraming mga ayan, tumutusok. Ayan, dito rin Kailangan mag-ingat. Nakalong pant kasi ako kaya hindi wala akong naramdaman. Pero, Nagtutudok na rin yeah. Pero sila Jeb at Liam, naka short pant. Syempre maano na nila. Tumatusok-tusok sila. Yung mga paan nila. Sumisikip yung daan. Also ich habe lange Hose. Ich hab keine. Marami daw tusok-tusok. So, hopp, nehmen runter. Liam, du hast ja eine lange Jacke. Du musst nur auf deine Beine aufpassen. Oh mein Gott. Was ist? Da ganz viele Stacheln. Boah, ich kann noch nicht hin. Hä, ich sehe es gar nicht. Naamoy mo yan? Yung parang vegetable na Ja, oo. pinigisa natin. Parang Mabango. mabango ano? Come, let's go. Das ist Magikraut, glaube ich. Oh, danke, Liam. Salamat. Let's go. Danke. Oh, hier ist matschig.
Medyo maputik. War doch hinten ein totes Tier. Welches zum Beispiel? Ich weiß nicht, so ein kleines Tierchen. Oh, adventurous yung daan namin. Ja, auch irgendwann einmal alt und Pataas. Masikip. Ja, ich denke, Left and right. hab ich gedacht. Adventurous para kay Liam. So, hat schon so nach einem kleinen Fisch. Kingelig. Hindi, ate talaga. Natin nga pagnaan ah. O, dito rin. May, sa gitna ng aming daanan, may tusok-tusok. Mama. Brennnessel. Oh, Vorsicht. Oh, ayan yung Brennnessel. Yan. Kung mahawakan mo yan, maano? Mahapdi. Masakit. Masakit. Du musst nur auf deinen Fuß aufpassen, dass nicht an deine Beine geht. So. Oh, da ist eine Aufbrennnessel. Ja. Los, jetzt schneller, sonst kriegen Ja, may wir mga nicht food hin. stick dito. Oh, hier weiß noch nie. Dapat naglongpant kayo. Naglongpant sana kayo. Liam, du hättest eine lange Hose anziehen sollen, damit dein Fuß geschützt ist. Da wusste ich halt nicht, dass sie so schief Parang nasa ano na, jungle na, oh. Ayan, dyan kami galing. Ang bilis naman ng mga yun. Para may hinahabol sila. Ano pa sila dito, oh? Alles gut? Nagbabay. Oh, may ano dito daw. Ja, ja, ich sehe sie. Aber ich kann nicht hier vorbei. Komm, komm. Danke. Was hat mich gestochen irgendwie? Nagbabay pala rin Pass sila auf, dito. Brennnessel. Kas lang ada nang ko Jib. Nga. Ano ba na? Oh mein Gott, ich kann nicht mehr. Was? So Gebüschgeräusch. Multo. Saan yung multo? Lagyan niya ang kamera na eh. Tignan natin kung talagang... Ich habe alles im Gebusch oder was? Tignan natin, may narinig daw si Maria rito, oh. Was hat das gemacht? Ich habe das so Wala naman. baka may ano lang, animal na nag-ano lang. Okay. Irgendjemand hat Hindi multo. Hindi. Oh, sige, let's go. ein Ano yung ano ba by bike dito? Oh, nakita man, quanti bike. Ano nang mga bike ito, oh. Yan, oh. Da fahren manche mit Fahrrad. Okay. Irgendwas war da. Ich dachte, da ist irgendwas bewegt. Oh, yan. Hindi ko na nakadakan dito kasi naman yun. Parang may narinig akong mga nagsasalita. Yun ang ano ko. Pass auf, den super Mann. Kasi syempre may nag-hike rin naman kanina siguro dito eh. Fresh naman yung mga bakas nila dun sa baba. Yeah. Ein Kind in den Wald zu gehen ist gefährlich, oder? Tignan natin kung... Das hier ist spitze Stachel. Oh ja. Let's go. Yan. Hab ich jetzt gepiept. Saan tayo napadpad? Aber nicht so fest. Parang... Oh, pass auf, Brennnessel. Oh. Oh, doon kami galing sa likod, oh. Über den Baum. At doon kami... Agad dito. Oh. Ano yan? Ganz viele Äste. Ibang klaseng kahoy yan. Da hinten. Die Pflanze. Yeah. Hanggang dito marinig yung bells ng church. Ano? Ay, oo. Kasi sa baba may ano, May parang... baryo. baryo. Parang ganun. Oo. Tama, baryo. Das müssen wir jetzt schaffen. Und zieh mal hinter dir. Sige. Oh ja. O sige. Mauna ka. Mauna ka. Oh, yan. O, ito yung mga Komm da. tusok-tusok na yan. Nakakaano sa skin. Kurz davor. Wow. Mga kaibigan. Yan. Let's go.
Ang daming ano, yung mga brain easel kasi. Wow. Nakaano ko ako kanina ng brain easel, mahapdi yung Ja, skin. sehr groß. Ich habe ja eine lange Hose. Ito yung mga halaman na mahapdi. Ayan. Oh, talagang kasulok-sulukan pa lang pinuntahan natin, no? Maganda naman. Pero okay lang ya. Tapos ano naman dito eh. Talagang hiking ano to? Ano? Hiking area, oo. May sabsabong, oh. Ah. Sabsabong ay apaw. Wildflower. Ayan o. Diba? Ayan, wildflower. Yan mga kaibigan. Yung tinitignan ninyo. Yee! Let's go. Oh, may ano dun. May araw doon sa... Ay, ano to oh. Eine Brille. Uy. Parang kalsada na to. Ay, oo. Kalsada na. Ah. Ayun. Hi. Nako mga kaibigan. Oh. Wir können doch weiterlaufen, Papa. Uy, parang ano yun ah. Hayop yun? Ay, hindi pala. Sige. Richtung durch um den Yeah, yeah. Ano na naman? Diretso sa baba, ano? At least mas maganda yung ano natin dito, yung... Ano bang tawag nila dun? Daanan. Ah, dito. Pwede rin tayong... Ja, da gibt's auch Ano, pasok tayo dyan? Dunkel. Ich glaube, das ist irgendein Nest, Mama. Ha? Yung Berg, oder? O, dito na lang. O, sige. Ich glaube, da baka ang sabat niya din nag... Nee, Mama, da ist irgendein Ay, baka babalik tayo, ano? So, sige, dito na. Ich will noch schnell gucken, was das ist. Yeah, okay. O, sige. Ich glaube, das ist irgendein Nest. Baka may multo dyan. Titingin daw. Titingin lang? Sige, titignan natin. Para isama rin natin yung mga nanonood sa atin. Sisya. Diyan na. Parang nakakatakot. O sige. O sige. Wieso steht doch hier? Mas pinili nila dito. O sige. Hindi ko lang alam kung saan tayo mapapadpad, no? So basta't let's follow the leader, no? At ang leader natin ay si Liam, syempre. No? So ang alam ko wala namang problema dito kasi daanan naman to eh. Oh, di ba? Mama, du musst Ausschau halten. Uy, may 9 minutes na tayo. 9 minutes na. Da ist ein Jägerturm. Da ist ein Jägerturm. Ah, may ano dyan, oh. Ano bang Jägerturm? Yung hunting May geschrieben. hunting house? Pati nagsurat ija ya. Sino? Was haben Oma? die hier geschrieben? Nein, di fal mang pupakan nito. Oh. Yung mga tagapanood. Oh, may bakas ng bike dito, oh. Kita nyo yan? Fresh pa yan. Baka ano to? Baka biking, ano to? Trail. Ano, tuloy-tuloy o? Sigurado? O, sige. Tuloy. Sige. Let's go. Ich kann da nicht. Baka may multo dun sa likod, no? Tignan natin baka may ano dun. Bas. Check eh. Uy, ito oh. Ito na yung nakita ko. Doon ko pa gustong matignan to. Nakakita na ba kayo ng ganito mga kaibigan? Ito yung wild strawberry. Oh. Ayan oh. Nakita niyo yan mga kaibigan? Schau mal, Liam. Das ist der Erdbeer. Ito, wild strawberry. Ang liit. Oh, Mama, ich kann nicht. Ang tamis nito. Nimmt meine Nase auf. Oo, sige. Tikman mo to. Ang tamis. Pero ang liliit pala nito, oh. Lecker. Ang wild strawberry. Gibt's ja vielleicht eine große rote? Da, schau mal. Ito, oh. Oh, Ich hab Kindern robot. können wir dann eine Mini Mm. öffnen?
Ito yung ano, wild strawberry. Ang tamis, ang ano, napakano yung aroma niya. Let's go, let's go. Sige na. Yan na, oo, alangan. Ang dami rito, oh. Wild strawberries. So sige, let's go. Oh, anong tae? Nakakita daw sila ng tae. Si Liam nakakita ng golden tae. Teta lang, mo't gaya nga takin ti kabalyo. Oo. Akala ko ba naman kung ano yun? Oh. Ito yung yung hunting. Ano bang tawag dyan? Hunting house, or hunter's house. Alangan mo't, si Kamet. Sabi niya, baka maapakan ko raw. Siyempre nakita ko kanina yun. Kaya hindi natin aapakan. Oh, yun yung hunter's house. Nasaan si Liam? Hindi na yan matibay na nis mi ho, Liam. Parang matutumba. Umalis ka dyan, Liam. Gidavik. Umalis ka dyan kasi parang natutumba na, oh. Oh. Diba? Parang natutumba na siya, oh. So, let's go. Ngayon naman, pababa na tayo, ano? Oh. Pero ang daming ano rito, oh. Yung tayo ng kabayo. Parang may narinig ako. Wala pa kayong narinig doon, mga kaibigan? Tingnan nyo nga. Parang may narinig ako. Hindi kaya multo yun? My goodness. Takot ba naman ako sa multo? Oh, ayan na. Oh, may opening doon. May doon. Pinakmaan niya diyay. Bas, ito. Ay parang ahas. Takot na takot si Maria, mga kaibigan, no? Hindi naman. This is my favorite one. Nagninervyos. Hinahanap yung sasakyan. Ayan. Field na yan, dyan sa baba. Ano? Sige, diretso lang. Tignan natin kung saan tayo lalabas. Ayan. Ayan. Field na dyan, Yan. Tapos dun sa Schau mal, Liam, das sind Pilze. yung mga mushroom. Pero hindi nakakain yan. Siehst du die? Hindi nakakain yan. Ich will weg hier, Mama. So let's go. Ayan. Punong-puno ng tae dito. Ayan, tae pa, may dan dito, mga bahay. Ayan, kahit na. Okay lang yan. Wand, da ist der Jet. Saan? Das ist doch eine Wand, oder? Hindi. Ano yan? Yung mga dried na oo. Sieht so aus, aber was genetisch. Parang daw dyan, Parang may wall. Parang may wall, pero naman yan, mga Ja, schaut so. mga sila. Mga dried na halaman. Ano kaya to? Pinutol-putol, Ano kayang purpose nila? Bakit nila pinutol-putol to? Let's go. Ayun, malapit na tayo sa sa civilization. Oh. Dead end na. May mga bahay na. Pwede, may daanan dyan. Pero nga lang. Oh, na to,
Field na. Oh, ang baho naman nun. May ano dito. May patay na animal. Doon, oh. May klinikum, oh. Oo. Kitang-kita, makita? Oo. Camera? Hindi. Malayo. Malayo na siya. Napakalayo. Pero ayan. Andito na tayo sa mga bahay-bahay. May dito na lang. Oy, sige. Why not? Diba? Das Jägerhaus. O sige. Sige, kahit walang daan. Daanin, subukan natin. Auch ein Jägerhaus. Pabalik sa ating parking area. Oh, Das ist verrückt, ne? di ba? Ang ganda dito. Parang ang sarap mag-picnic dyan, oh. Dito, oh, mag-picnic. Oo. Parang ano, di ba? Wait, oh. Ayan, wheat. O, tignan, ano natin. Parang ano sila, parang rice pag malayo. Pero pag lumapit ka, ganitong itsura mga kaibigan, no? Yung wheat, ginagawing mga beer at saka harina. Oh. Ayan, oh. Di ba? Oh. Pero, yun nga, pag malayo, parang ano siya, parang rice. Di ba? Uy, wala na talagang daanan dyan. Paano tayo? Ha? Pwede ba? Weißt du? Ja. Andi, wag na tayong umakyat dyan. Treppe. Gustong umakyat dyan. Hindi na, wag na tayong ano. Ang problema, hindi ko alam kung saan tayo mapapadpad. Da. Ja, doch, finde ich auch. Da hinten. Ha? Da Pwedeng, hinten will ich. dito. Inter Jäger ma di. O si, Jay. Dann will ich da aber wirklich. Ja, dann geh ich zuerst. Oh, ikaw na ang ano, Nee, lass mich zuerst. Ich kenne mich mit den ganzen Ako na Sachen ang aus. maghawak ng camera kasi Oh, si Jeb wie ang sollte man- mauna. Kasi yung daan medyo, ewan ko, Heiß drin. matapakan natin dyan. Liam, deine Wörter bitte, ja? Ayan, dito kami sa paligid ng field ng mga ano, yung wheat. Ayan. Ich will ja nicht weißer und blau. Na, nagmayat dito, oh. Ang ganda yung view. Nandito kasi kami sa taas. Oh. Ganda. Hast du die Aussicht gesehen, Jeb? Voll schön. Jeb, Liam, die Aussicht. Hier ist auch ein Stuhl. Hier. Komm, setz dich. Ja. Dito may ano. May upuan dyan sa taas. Sabi ko kay Liam, dito na siya. Ist das stabil? Nee. Ja, der ist stabil. Warte, ich guck. Doch, der ist stabil, ja. Nee, da picture ko sana. Hier ist nur noch gemalt. Oh, hier ist voll schön. Hup. Ayan, Jillian, umaakyat na. Ang ganda dito. Ano ng view? Ang ganda. Wow. Yung view, no? Oh, yan, no? Di ba? Ang ganda. Oh. Ayun na, si Liam sa taas. Hier sind noch Blätter. Liam, guck mal. Liam. Mag-picture daw, oh. Ayan. Okay. Ich sehe nicht. Ang ganda ng view, oh. Oh my goodness, di Ich sehe ba? gar nicht. Ah. Di ba? Ah. Tara na. Mal gucken, Liam. Baka abutin tayo ng ulan dito. No? So, tayo naman, mauuna tayo. Kasi okay lang naman dito yung ano, yung daanan naman ay ano, ayan o. Wala namang nakikita akong ano dyan. Delicate na daan. So, tignan natin, umauna tayo baka kasi wala tayong daan. No, tignan na natin. Mag-scout muna tayo kung may daan, no. Oh. Ay, nako mga kaibigan. Ang balak namin mga kaibigan, mga 10 minutes, 15 minutes, ganun. 5 minutes pa nga eh. Pero, oh! Aso, o sige, hintayin daw natin sila.
da ist so ein Frosch, oh. Wo? Ah, nee, han nga Frosch gayam kwa. Was war das? Ah, schon weg. So eine Heuschrecke. Grasshopper. May nakita kong grasshopper pero hindi ko na na-film. Was? Hier ist ja ein Sumpf. Doch, das ist stabil. Tignan ko muna yung ano, baka walang daan. Ich glaube, du Okay, erkennst sige. es gar nicht. Ja, okay. Du weißt nicht, was ich meine. Stopp! Bumabalik na si Jeb. Wala daw daan doon. Maghanap na lang kami ng ibang daan. Sabi ko dito, papasok na lang kami dito. Aua. Ah, Entschuldigung. Geh mal wohin? Ja, Komm mal hier. da rein. Oo, dito na tayo pasok. Hier, habe ich gesagt, gehen wir wieder rein. Auf den Balkon. Warte auf Papa. Ito, ipapasok na tayo dito. Papa. Walang daan doon. Okay. Oh, Papa. Aber lass Papa zuerst da. Papa, Lappa. Dali. Mauna si Jeb. Am Napapasok. Tanzen. Okay. Okay, Liam, willst du dann? Ja. Okay. Pass auf den. Da ist wieder so diese stachelige Dinger unten am Boden. Siehst du das? Ja, ich kann nichts erkennen wegen dieser. Da? Siehst du das? Hm. Sabi ko may tusok-tusok, mag-ingat siya. Anya nga, da pagnan? Okay. Okay, Liam. Einfach drüber steigen. So, ja. Wo sind wir? Ich sehe hier nichts. Wir Hier wi- hier noch nicht. Vielleicht schlägt der hier rum Schrei mal nicht so hier, Liam. und reißt uns den Kopf ab. Liam, schrei mal bitte jetzt nicht. Wir wissen nicht, wo wir sind. Kung saan tayo Ich mache dir galing? Angst. Hier ist Ah, noch okay. Mama. Ah, ja. Patay na ano. Kahoy. Oh. Dito ba tayo galing? Dito tayo galing kanina. Ah, okay. Kung diretsuin kaya natin yan. Di ba da? Mama. Di ba nagpakas dito? Ah, schön. Oo. Di diretso. Di ba na? Isa tayo lumuran tayo kung magpasok? Wala. Ha? So, maturik dan. Yeah, sorry ka din. Sige, balik tayo. Balik na lang. Das ist ein Megaturm. Ja, das ist der kaputte von vorhin, wo wir vorbeigelaufen sind. Ich glaube, der wurde von einem Tier angegriffen, oder? Denke ich. Ayan, nakabalik na kami dito sa may daan kanina. Oh, dito sa may road. Ayan. Dito ako daw balik. Haben wir her? Ja. Wir kamen von dort. Galing kami doon no, kanina. Tapos sabi namin doon kami pupunta pero wala nang daan. Kaya bumalik kami at pababa na tayo dito. Was ist das? Echt? Ja, so Ja, ein... das sind unterschiedliche Bäume nebeneinander. Stimmt, ja. Sabi ni Jeb, may mga iba't ibang klase ng mga kahoy dito Ja, wieso ist es jetzt? na nagtatabi. Weil hier gab es bestimmt eine Überschwemmung, oder? Hier, nee, hier ist ja bergig. Papa? Ano nakita si Jesus? Das sind doch... Tauben? Ano kaya to? Hindi ba poison to? Hindi. Nein. Ano yan? Apple? Oh, may mga ano sila. Ang ano siya, Dito bunga ng fruits. parang kamyas yung ano niya. Yung lasa. Apple samot. Sieh mal, was ich für Yung Kratzer apple, I think habe. apple yan na ano wild. Yung Pero hindi maliliit. pa. Sieh mal, was ich für Kratzer habe. Oh ja, das ist von den Ästen von vorhin, ja. Aber Zum- macht ja nichts, oder? Zum Glück kein Blut. Ja, sonst müssten wir uns wieder abputzen, weil sonst tropft ja auf. Wild bears. Pero hindi pa sila hinog. Pero ang bango. Pinit daw. Pero ang bango ano? Oo. Bango-bango. Liam, das riecht so gut. Riechst du das? Kaya maraming mga bees. Und Bing! Bing! Oh, yung tubig na galing sa taas nung umulan, dito na ano.
naurnong, Naipon. naipon. Kaya dito na. Oo, dito na tayo. Pakita mo saan tayo galing. Dito kami galing. Der Schutz war dahinter. Ah, da steht sogar rund um den Lorda. Da diese. Ah, nee, hier ist der. Das ist der Weg eigentlich. Und um den Penis. Eigentlich hier, nicht da. No kahit mga roundan dyan bantay. Ni, tadi araw kat agpakasto ya. Ngam hanan, hindi na tayo pupunta dyan kasi malayo na. Anong oras na? Mag-alas 5 na. Oo nga, tapos mag ano pa kami, mag grocery pa kami. Hier war Wasser, sieh mal. Ja, da fließt das Wasser, genau. Malayo pa naman yung ano. Kehrmaschine, heute. Malayo pa naman yung lalakarin natin. Kehrmaschine, Oo, malayo pa. Yung tinignan ko sa Google Maps eh. Malayo pa yung ano eh. Daan na pabalik. Kehrmaschine. Oh, ganda dito. Ano? Kehrmaschine. Sama, das ist so moos. Maschine. Oh, tignan nyo. Parang kinamnan ng mus. Walang ano, yung bush. Yung mga kahoy lang tapos moss na dito. Ang gandang tignan. Ewan ko sa camera kung kita. Sandali nga. Close up ko nga. Parang mas maganda sa original. Kasi may mga videos or pictures na mas maganda sa picture or video. Pero may mga ano rin yung sa original mas maganda, di ba? Depende. Ah, may daan pa ba? Ada pa yung daan diyan nga pasang at ito oh. Dito may daan na rin. Ayan, dito kami galing. Tapos dito na kami didiretso. Maghanap kami ng kalsa na papunta sa aming parking area. Kasi sa kabila kami dumaan. Ganda. Ja, da waren wir mal in diesem Berg von Neuses. Und ide lang ti, ayan tayo ide. Hante nga timuloy dito eh. Doon tayo. Oo, doon sa may parking doon. Noon. Naalala ko tong mga Pumun- bakit kasi. Pumunta kami dito noon. Pero sa dito sa may banda dito. Sa kabilang bundok. I-vlog ko yun? May vlog mo ba yun, Jo? Oo, pero Ah. nagbablog ka na ba nun? Hindi pa, matagal na yun eh. Tagal na yun. 2 years na ako yun. Oo. Eh ngayon, doon kami nag-park. Tapos dito kami sa bundok na ito. Pero dito side na yun, napuntahan natin, no? Oo. Oo. Ayun na. Pataas rin yun eh. Pataas tapos pababa. Kasama natin si Kamya noon eh. Si Liam maliit pa. Maliit pa yan. Naka-stroller pa yata yung tinutulak-tulak Ay, natin. oo, nag-stroller ka pa kami. Tinutulak natin yung stroller niya. Ah, oo, tama. Ito Wow, yung das daan. schaut voll schön aus hier. Ay, ang ganda. Ganda dito. Mga bahay-bahay. Pwede tayong mag-shortcut dito sa field na to. Ay, dito na tayo. Oh, dito na, ano? Mag-shortcut na tayo dito. Wir machen jetzt eine Abkürzung, Liam. Weil hier, sonst müssen wir den ganzen Weg, das ist zu weit. Immer Weizen. Oh, dito na kami lalakad dito sa may wheat. Eine Weizen pflücken, damit wir irgendwas mit Weizen machen können. Könnten wir, ja. Was denn zum Beispiel? Nimm eine, ja. Warte, ich mach mal ein Foto. Stell dich mal dahin. Picturin ko nga si Liam. Oh, guck mal, die höchste. Stell dich mal dahin. Kami napadpad. Tumaas
tumaas kami dito sa may bundok. Pagod si Jeb. Hindi makakyat. Ako pang pinagalitan. Ba't daw dito kami dumaan? Ayun ang pinakita ni Google eh. Hindi naman kasi shortcut dito. Shortcut yan. Oh, makakita pa tayo ng mga magagandang bahay. Ang gaganda ng bahay, no? Tignan niyo yung bahay dito. Ang so cute. Da ist ja auch Mais. Vielleicht noch 2 Stunden, oder? Nee, nicht mehr weit. Silly am rin pagod. Ay, ang ganda naman yung green na green yung ano, fence nila. Ang fence nila itong ano, itong plant na ito. Maganda rin, matignan. Ayan, pababa na tayo. Mas madali. Jetzt! Oh, may fire truck pa, oh. Nandito na kami sa kalsa. Ayan, dito kami galing. Dito. Oh. Tapos, ayan. Dito kami nadadaan. Dito na yung aming parking area sa bandang dito. Pero malayo pa. Oh, dito sa may kalsa, dito sa may ano, wild na mga flower. Ayan. Ganda. Nandito na kami sa kung saan namin pinark yung sasakyan. May daan dito na maliit. Nandito na kami. Ayan na. Ayan na yung aming sasakyan. Hindi yan yung nasa tabi, nasa likod. Ayan yung dalawa. Naghahanap ng pagkain.